Hey, okay. Good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos nag-antabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ngunyan aldaw ning Martes, petsa 12 kang bulan ning Nobyembre 2024. Sa giraray mag-iribahan kita tabi miski nga ni inihong recorded. Si Father Butch Bombase OP ng USC Legazpi talagang nagmamahal at nagmamahal sa inyo gabos. Totoo naman yan. Kasi gusto ko kamo mga tugang na tawaan pirmining informasyon, inspirasyon, lalo na ning bendisyon. Bagayan, Kaya padagos kita mga tugang sa pagtatao sa indo ning marahay na programa na pinag-urulayan ta. Ano bang ikakarahay? Bakun ikakaraot? Kundi ano bang sabi nga, ikakatabang, ikakabuti, ikagaganda ng ating buhay. Yan ang ating pag-usapan. Huwag na yung pag-usapan natin yung mga makakasama, makakabigay ng kabigatan ng kalooban, kundi bigyan natin ng pansin, mapagaan ang inyong kalooban, lalo na ang mga kapatid natin na talaga hanggat sa ngayon may pinagdadaanan na mabigat na problema, Kaya tayo po ay magbigay ng inspirasyon, mga tugang. Sabi ko, mga tugang, ngunyan nga ni, na miski nga ni, wala ako dyan sa Legazpi, ngunyan na daw ang ordination po, kansa mo yung kairibahan, si Reverend Sid Harta, Chong OP. Dikon po siya, na-assign digdi siya sa Legazpi. Pagkatapos, ang nangyari po, siya po ay ordinan duman sa Santo Domingo Church, Quezon City. Ngunyan, pre, makairiba mi iyan. Siyempre, makiugmaman. At yan, anyway, mga tugang, alam mo, ang ordinasyon o ang pagpapadi, parang graduation. Natapos ka na, graduation niya sa iba. Pero baka man talagang graduation iyan? Kasi ang graduation, kakaiba, tatapos ka na, kunya, nag-graduate ka na sa medicine, nag-graduate ka, sa muya, pag na-ordinan, ibig sabihin, inuutusan ka na. Ordain. Pag sinabing ordain, ano bang ibig sabihin ng ordain, mga tugang? Pag sinabing ordain, inuutusan, di ba? Ordain. Ang sinasabi na ang ordain, ang ibig sabihin, mga tugang, to make you holy, okay? Sa yun, or binibigyan ka ng bakumang punishment, kundi ibig sabihin, mga tugang, tinatawang ka ng obligasyon. Yan. Kaya nga, yan na sa tuyang paghiling-hiling, sabi nga, pag nilay-nilayan, ordination, to ordain. Ano ba ang ibig sabihin talaga ng ordain? Alam mo, sa Bible, pag sinabing ordain, you are formed or appoint or settle. Okay? I-ordain. Yan. At siyempre, ikaw ay tinatawan ng order. Kaya order, malapit din po ba ko niyo? Ordination. But you are being set apart. Yan. Ang ibig sabihin ng ordination, you are being set apart for service to God and His people. Yan. Kaya ang ordination, bako man tabi yan ng graduation. Kasi sa graduation, tapos ka na, okay na. May diploma ka na. Dito, sa English nga, sabi sa English, ordination is the setting apart of an individual for service to God and His people. So, yun nga, we are on the service. Kaya yan ang ibig sabihin, you are being commanded to an office of priesthood or a bishop or to the diaconate. Kasi may tulubagang sinasabing ordination iyan. Mahiling ta mga tugang na sinasabi nga ni yung ordination to the diaconate, ordination to the priesthood, and ordination to the episcopate, to the bishop. Okay, yan pinaka mataas na po. So tandaan po natin, ang obispo pwedeng mag-ordain.
Pero ang pare, hindi pwedeng mag-ordain. Ang deacon, hindi rin pwedeng mag-ordain. Sila po inoordinan ng obispo, episcopate, because ang episcopate po, yan ay ang highest, highest na tinatawag na as a holy orders. Okay? Yan po mga tugang ang highest sa holy orders. The three types of ordination. The three ordinations in the sacrament of the holy orders, diaconate, priesthood, and episcopate. So, yan mga tugang. So, well, sa ordination ceremony, yan po ang isang various ritual na ito. Sinasabi na, siyempre, nakapag-attend na ka mo ng ordination, so may amiga kayong magpapadi. Sumahiling mo gusto tubag ang padi, o kahit obispo, may ginigibo. May prostration, malud iyan. Pakataos madupa. Madupa yan habang kinakanta ang litany. Pakatapos, laying of an hands. Yun, parang pinipray over me na the Holy Spirit will come upon you. And the anointing of hands. Giving of the chalice and paten. And then, depende, yung libro, the gospel, the Bible, giving of the Bible, and the sign of peace. Napakaganda po yun. So, in other words, ang ordination or ordination is a right for the dedication or commissioning of a certain minister. Kaya trabaho po ini, So, yan po pero ang sabi nga, essential ceremony ay the laying of hands, of the ordaining minister upon the head of the one being ordained, At the prayer for the gifts of the Holy Spirit, and the grace required to carry out the ministry. Importante po kasi yan. Kasi kung hindi, trabaho, hindi po trabaho ng tao lang ito eh. Kinakailangan trabaho ng Diyos. Kaya nga, ang pag-ordain, mga tugang, ay talagang isang dakulang, selebrasyon na pinili ka ng Diyos. Sabi nga, tu esas tedos, you are a priest forever. Para, alam mo, natandaan pa nito mga tugang yung sinasabi sa catechism natin, may sacramental seal, natatakang ka na. Kaya ang pari, once a priest, he is a priest forever. Just like once a baptized Catholic is always a baptized Catholic. Kahit lumabas pa siya o nag-ibang religion, once he is baptized, he is baptized. Halimbawa, nga lang, babalik ulit siya sa pagkakatoliko, hindi na po siya kinakailangan binyagan. Kinakailangan lang siya magkaroon ng act of contrition, pagkatapos renunciation of nung mga, parang confession po yun, magbabalik loob sa Diyos. Okay? So, yan po ay mahalaga. Kaya this is a sacred right. Well, the Holy Orders is a sacrament by which bishops, priests, deacons are ordained and receive the power, tanda na, the power and grace to perform their sacred duties. Yun. The sacred right by which the orders are conferred is called ordination. So, yun po yung mangyayari ngunyan sa ordination. So, well, may proseso po yun. Hindi naman agad-agad mauordinan ka. Siyempre, papasok ka muna sa seminaryo. Pagkatapos, by the way, sisay may mga aki dyan na gustong magpapadi. Maganda na po ini. So, maganda po na siguro i-introduce na nindo ang sa inyong mga aki na magsimba, mag-acolyte, okay, mag-serve sa simbahan. So yan, maganda yan. Maganda na ang mga aki na i-introduce na sa gawain simbahan. Kasi ganoon din pa nangyari sa kuya ka ito eh. Bakit ako pumasok sa seminaryo? Una, bago ako pumasok sa seminaryo, ang sa inyong lingkod mga tugang, sa sarong acolyte o altar server. So yun. Dahil kasi, alam mo, ang sarong padi, dapat may pagmamalsa sa Santa Misa. Kasi yun po ang talagang trabaho niya eh.
Pinakatrabaho niya talaga ng isang padi ay mag-alay ng Santa Misa. Kaya nga, kung wala kang pagmamahal sa Santa Misa, ay hindi ka magiging padi. Magiging ka sigurong hari. At anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos sa mga paalala. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Pare, alam mo ba pag overwork at puyat, umihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, matugang padagos po kita kiraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. Ngunyan na daw ning Martes, petsa 12 kang bulan ning Nobyembre 2024. At pinag-ululayan tangani mga tugang kasi ngunyan na daw, yaon pa ko sa Santo Domingo Church, Quezon City, hindi sa Santo Domingo Church Albay. Sa ma-attender po kasi kami ngunyan ning hapon ning ordination. Ano? Sa aga naman ay sa iyang Thanksgiving. Ano? Duman sa Santo Domingo Church, Quezon City. Ano? Kaya magay na pag-urulayan mga tugang na although mas magayon siguro kung may mga aki ka mo na lalaki
i-introduce na nindo tabi sa simbahan, mag-altar server. Ano? Kasi diyan nagpupuon ang ang seed of vocation. Kasi sabi ko ang kasubago, mga tugang, alam mo, ang sarong padi, dapat may pagmamahal talaga siya sa Santa Misa. Kasi yan ang primary duty niya eh. He was ordained for the Eucharist. Yun naman talaga ang, kaya nga asarong padi, importante sa iya ang magmisa, mag-alay ng handog. Kasi siya ang intercessor, ano? So, mga tugang importante, kaya pangaji ta rin, ang mga padi at ang mga bagong maordinan na talagang, sabi nga ni, mag-persevere, tabangan ta sa pangajion. Kaya akita bagang mga tao ay nagtatarabang-tabang, tabangan ta sa pagpapangaji. Alam mo, inihong ordination, mga tugang, saro ining seremonya na nagpapahiling na ang sarong tao ay handa na. Paano naging handa? Kasi nga ni, pakatapos mag-adal ng philosophy, para ng theology, ilang years din yun sa philosophy, 4 years. And then another 3 to 2 years to 5 years sa theology. Tapos magpe-present ka pa ng masteral thesis. Yan. Kasi sa Dominican, ang nangyayari ngayon hindi ka pwedeng maordinan hanggang hindi ka nagtapos ng thesis. So dapat, in other words, pag ikaw Dominican sa panahong iningunyan, dapat may masteral degree ka na. Kaya importante kaya sa muya, at least ang pinakamababa mo, hindi bachelor. Sa muya, ang importante, makapag-master ka. Kaya ako din nag-master. Iba-iba nga lang, ako, Master of Business Administration. Kasi importante, kasi kadaklan sa mga padi na Dominican, nasa administrative post. At hindi ka kailangan mo na mayroon kang masteral degree parang ma-appoint ka as director. Kasi kung wala kang masteral degree, hindi ka pwedeng director. Acting ka lang, pero not never a full-fledged director. Pag rector naman, kailangan doktorado ka. So, yun pa sa muya na handa ka na. Kaya, a person should be ready. At the same time, ang sarong taong mauordinan, dapat talagang gusto niya, may willingness. Kasi di mo pwedeng mapipirit iyan Kasi pag pinilit mo iyan, mahirap po. Pero alam mo, sabi nga, ang sarong tao na ready, willing, and called to serve God. Yan. Yan ang importante, maglingkod talaga sa Diyos. Kaya ang unang paglilingkod ng sarong padi sa Diyos ay ang pag-alay ng misa. Kasi ang misa, mga tugang, dakulaon po ang merito kayan Kaya nga, kita baga nagsisimba. O paano kita magsisimba kung walang padi? Kasi ang padi lang ang pwedeng misa. Di naman pwede kita magmisa. Kaya ang padi sila ang pwede. Kaya yan, mga tugang, at the same time, paglingkuran ang mga tao. Yan. Saka at the same time, mga tugang, mahalaga na ang ordination ng digdio, ang ordinasyon, talagang pinasasabi na ikaw ay talagang hinirang or pinili ng Diyos. Kaya siguro magayon ipatugtog ko nga itong haring maganda yun paring Pilipino ba? Maganda yun Sige, patugtog ko nga. Magayon talaga. Tinawag ng Diyos mula sa bayan, ang daing ay lubos. Ikaw ang larawan ng pagbibigay ng puso, buong buo, di kulang at
gustong gusto. Paring Pilipino, tapang taglay mo, nakikilala mo ang iyong lupa sa lobo, ikaw ang matanggalan sa talim ng kasalanan. Salita ng Diyos at panalangin ang sandata mo. Ikaw ang biyaya ng Diyos sa sambayanan. Ikaw ang awit sa langit ng direng matintiman. Ikaw ang liwanag kung madilim man ang buwan. Ika'y Pilipino, ikaw ay pari. Ika'y Pilipino, isang pari ni Kristo. Ikaw ang biyaya ng Diyos sa sambayanan. Ikaw ang awit sa langit ng direng matintiman. Ikaw ang liwanag kung madilim man ang buwan. Ika'y Pilipino, ikaw ay pari. Ika'y Pilipino, isang pari ni Kristo. Lubak-lubak at masukal ang iyong daan. Ang galak ng puso'y matatagpuan. Sa Espiritong iyong taglay, sa ngiti ng bayang iyong akay, sa yakap ng ina ng Diyos at panalangin ng mga banal. Ikaw ang biyaya ng Diyos sa sambayanan. Ikaw ang awit sa langit ng direng matintiman. Ikaw ang liwanag kung madilim man ang buwan. Ika'y Pilipino, ikaw ay pari. Ika'y Pilipino, isang pari ni Kristo. Ikaw ang biyaya ng Diyos sa sambayanan. Ikaw ang awit sa langit ng direng matintiman. Ikaw ang liwanag kung madilim man ang buwan. Ika'y Pilipino, isang pari ni Kristo. Ikaw ang biyaya ng Diyos sa sambayanan. Ikaw ang awit sa langit ng direng matintiman. Ikaw ang liwanag kung madilim man ang buwan. Ika'y Pilipino, ikaw ay Pilipino. Ika'y Pilipino, isang pari ni Kristo. Ika'y Pilipino, isang pari ni Kristo. Ang pari ni Kristo, handa laging maglingkod. Anyway, babalik kayo si Father Boots pagkatapos kan mga pagiromdom. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Hay
ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di maka-move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, padagos kita mga tugang sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at ngunyan pagkatapos tang mapag-urlayan ang manunugod sa ordinasyon o ang pagpapadi, siguro magayon na sa tuwing manggiraray balikan ang banal na salita ng Diyos sa araw na ito ng Martes, sapagat magayon mga tugang na sabi ko ang padi kasi ang isarong na obligasyon kang padi ay ang ibahagi ang salita ng Diyos araw-araw. Kasi nga we have to be nourished by His Word. Kung sa Santa Misa, dalawang bahagi yun the liturgy of the Word and the liturgy of the Eucharist. Kaya mahalaga yun. Mahalaga yan na pagnilay-nilayan natin ang salita ng Diyos. Sa araw na ito ng Martes, ating basahin ang banal na ebanghelyo mula kay San Lucas, Kabanata 17, talata 7 hanggang 10. Basahin ko na mga tugang. Noong panong iyon, sinabi ng Panginoon, ipalagay natin kayo ay may aliping nag-aararo at nagpapastol kaya ng tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabihin ba ninyo sa kanya, halika at nang makakain ka na? Hindi. Sa halip ay ganito ang sasabihin ninyo. Ipaganda mo nga ako ng hapunan. Magbihis ka at silbihan mo ako habang ako'y kumakain. Kumain ka, pagkakain ko. Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang inutos sa kanya? Gayon din naman kayo. Kapag nagawa na ninyo ang lahat ng inutos sa inyo, sabihin ninyo, kami mga alipin walang kabuluhan. Tumutupad lamang kami sa aming mga tungkulin. Yan mga kaibigan, nagtatapos ang mabuting balita sa araw na ito ng Martes na napakaganda. Kasi kung tulad ng pare, totoo naman hindi tayo masabing, ay hindi Father, entitled kami. Kami ang dapat mauna Father. Kami mga pare. Wow, hindi po. Hindi naman ganun ang para bang VIP kami Father, kami ang mga pare. Ganun ba? Ha? Well, dapat igalang ang mga pare. Tama po yan. Kami mga pare, dapat igalang ninyo. Tama po yan. Pero hindi nangangahulugan na kami lagi ang palaging sasabihin ng bigyan importansya. O, paunahin si Father.
Oh, lahat ganun. Kasi ito nga sabi ng Panginoong Jesucristo sa mga kanyang alagad na kung sabihin lang daw kami mga aliping walang kabuluhan, tumutupad lamang kami sa aming mga tungkulin. Yan. Kaya isa pong mahalaga na sabi nga pag-isipan o paghurup-hurupon kami mga padi ay ang paglilingkod. Okay? We are made to serve. Okay? We are ordained to serve the people of God. Hindi kami ang paglilingkuran, kundi kami magkapaglingkod. Ano? Kaya maganda mga tugang ayon nga kay Santa Santa na kasi ito si Mother Teresa of Calcutta. Hindi tayo ang makagagawa ng mga dakilang bagay. Mga mumunting bagay lamang nakalakip ang dakilang pagmamahal. Yun ang mahalaga yun. We should have to do things ordinarily but extraordinary well. Yun ang mahalaga doon. Hindi naman kinakailangan ulitin ko, hindi tayo makagagawa ng mga dakilang bagay. Mga mumunting bagay lamang nakalakip ang dakilang pagmamahal. Kaya yung nasa atin mga tugang, yung talagang dakilang pagmamahal, if we put on love in whatever we do. Yan naman put on love always what we do. Kahit dito, for example, ako dito sa radio, I have to put my love. Nandan talaga yan. Mahalaga po yun. Kasi, sabi nga dito, sabi sa Ebanghelyo kanina, pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang inuutos sa kanya? Yun. Alam mo sa panahon ngayon, marami tayong sinasabing mga taong entitled. Dapat lang ako yun dapat lang ako. Alam mo, yung entitlement na yan ang isang nagiging sagabal sa number one sa service Dapat ako ang nauna Ako ang napaglingkuran. Ako ang boss dito Sumunod lang kayo sa akin. Wow. Anong ginawa ni Kristo? 'Di ba? Siya naglingkod. O para sa akin, na uugnay ang payag nito, nang sinabi ni Mother Teresa, hindi tayo magagagawa ng mga dakilang bagay. We cannot do that greater things, but we can do small things with greater love. Yan ang mahalaga. Kaya nag-uugnay pahayag na ito sa gawain ng mga matatandang retiradong Hapones na mumulot ng mga balat ng candy at upos ng sigarilyo sa mga estasyon ng train. O tingnan mo mga Hapones na ito ang mga retirado. Bakit? Alam mo, sa Japan kasi malinis, malinigon. Alam mo, kusang loob nilang ginagawa yon. Walang uutos sa kanila. Kusang loob nilang ginagawa yon tuwing umaga para mapanatiling malinis ang paligid. So alam mo, maganda yun yung mga maganda ito. Kaya pag napunta kayo sa Japan, isang napakagandang tanawin at magandang gawin ay yung ginagawa ng mga retiradong Hapones na namumulot ng mga balat ng candy. Yung mga at upos ng sigarilyo sa mga estasyon ng train. Kasi kadalasan nandun, At ito ay kusang loob nilang ginagawa upang para sa ganun, ma-maintain ang kalinisan. Kaya nga sa Japan, napakalinis Simpleng gawain pero tanda natin nagpapahiwatig ng kahandaang maglingkod sa iba kahit na maliit na paraan. Yan, sabi, you can do in your own small way. O dito sa Pilipinas, ang problema pa rin ngayon ay ang baha, hindi ba? At bakit nagbabaha? Barado ang kanal. Bakit barado ang kanal? Kasi doon natin itinatapon ang mga basura sa kanal. Ito na lang, waste segregation, hindi natin magawa. So alam mo, maganda yun. Maliit na bagay. Maliit na bagay lang naman. Pero sabi nga, gawin natin ito na may pagmamahal.
Kasi kahit na sabi natin, extraordinary things na hindi mo naman ginawa sa pagmamahal, ay parang walang merito yan. Ano? Kaya napakaganda itong, ulitin ko mga tugang doon sa Japan, na sana dito sa Pilipinas o kahit dito sa Legazpi, magawa din natin ito. Yung bang in our own little way, pag may nakita ka, wag mo na sabihin, bakit kayo nagkakalat pa? Kunin mo na, yung mga kalat at itapon na talaga natin sa basura. Ang nangyari sa atin ngayon, tapon dito, tapon doon. Kaya yan, hindi natin na-observe ang kalinisan. Kaya nga, nagbabara ang mga kanal at pagkatapos nagbabaha. Kasi nga, wala nang madaluyan. Kaya importante mga tugang na may madadaluyan pa rin ang mga tubig sa kanal. Alam mo, sa Ebanghelyo na binasa natin, ginawang halimbawa ni Jesus ang mahirap na gawain ng utusan para bigyan linaw ang kahulugan ng paglilingkod. Hindi naman talaga, di ba? Alam nating lahat ang kahalagahan ng mga mahusay na katulong para sa maging maayos, malinis at organisado ang mga bagay-bagay sa loob ng isang sambayanan, sa ating opisina o sa ating tahanan. At ang kabutihan ng kailan nito, happy to serve. Yun, maganda yun eh. Walang tutol at kahit may kadaramang sakit na pilit na tinitiis, sige pa rin. Kaya sabi nga, serve with a smile. Maganda po yun, na patuloy pa rin tayong naglilingkod. At ang paglilingkod natin, dapat nakaugat po yan sa pagkamuot. Nakaugat po yan sa pagkamuot. Kasi sa pagmamahal. Kasi, ulitin ko, sinabi nga ni Mother Teresa, hindi tayo makagagawa ng mga dakilang bagay. May mga mumunting bagay lamang nakalakip ang kanilang ang dakilang pagmamahal. Yan po ang gawin natin. Babalik muli si Father Boots pagkatapos sa mga paalala. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Ang ibang energy drink nagpapromisanin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bakgong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Own Style Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. Own Style offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. Own Style Graphic Design Services, located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Old Bay, Legazpi City. For inquiries, contact 0969 375
0917-212-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz Street, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Mateas Quinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. Own Style Graphics Design Services. Make your own style. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at mga tugang mahalaga po nga na talagang balikan natin ang magandang balita ng Panginoon na nagpapaalala, nagpapagirumdum sa atin na tunay na paglilingkod ay may paglilingkod na nanggagaling sa kusang loob at pagmamahal. Kasi minsan ang nangyayari, naglilingkod tayo pero bayad muna. Magkano ba? Yan. Alalahanin natin ang mga pagkakataon na tumulong tayo sa kapwa ng walang inihintay na kapalit. Yun. Kasi sa atin palaging may kapalit, ano? Sige, maglilingkod ako, tutulong ako, pero anong kapalit niyan? Alam mo, sabi nga tumulong lang tayo. At ano man ginawa natin, bahala ng Diyos doon. Kasi talagang hindi man tayo pababayaan ng Diyos. So anong idinudulot sa iyo ng ganitong mabuting gawain na hawig sa paraan ng pagkilos ni Jesus? Yan ang magandang pagnilayan, ano? Ano ba ang mga idinudulot ng mabuting gawain na hawig sa paraan ng pagkilos ni Jesus? Kasi Jesus, ang kanyang pagkilos ay ginagawa niya ito, hindi napipilitan. Kasi ang nangyayari sa atin, napipilitan tayong gawin, ano? Hindi dapat. Kaya nga sabi doon sa Ebanghelyo, ano ba ang sabihin natin sa English nga, consider yourself simply as useless servants. Kami mga alipin walang kabuluhan. Tumutupad lamang kami ng aming tungkulin. Yan. Yung mahalaga mga tugang yan na alam mo, yung tungkulin na lang natin pambahay. Mahalaga yun. Alam mo yung tinatawag na Christian duty? Ayun. Ano ba mga tungkulin natin bilang Kristiyano? Alam mo isang tungkulin ng isang Kristiyano ay ang magdasal. Okay? Isang tungkulin ng isang Kristiyano, magmahal. Isang tungkulin ng Kristiyano, isa pa, ay maglingkod sa simbahan. Alam mo, sabi nga, marami tayong mga ministries o gawain sa simbahan. O ngayon na ako ay nasa Manila, siyempre ito nga, mag-attend kami ng ordination at pinaliwanag ko na po sa inyo na ang ordination ay ito po ay nakaugnay din sa paglilingkod. We are ordained to serve. We are not ordained to be served, but to serve the people of God. So alam mo, sa simbahan, maraming mga ministries o gawain of service. Of course, hindi naman sinasabi na pag ikaw ay maging isang acolyte o isang lector, dapat doktorado ka. Hindi naman ganun. At matugang, there are many times when we feel that our ministries of service should qualify us for extraordinary recognition. Hindi naman nangangahulugan na pag ikaw po ay naglilingkod sa simbahan, kinakailangan kang mabigyan ng pansin ng parish priest o ikaw mabigyan ng pansin ng Christian community. Mali po yan. Kasi halimbawa, ay gusto kong maging member ng isang organisasyon para ako ay mapansin.
mahirap po yan. Hindi po maganda yan. Yan ay may self-interest. Ano? Kaya nga tingnan ninyo mga tugang, dito sa Legazpi, halimbawa, ikaw kandidato at ikaw naglilingkod sa bilang ganito, ay ikaw ay pinaano muna, temporary, ano ka naman, hindi mo resign, temporary, leave of absence ka muna. Kasi baka gamitin mo ang pagiging mong lay minister o pagiging catechist o ng may mga minister sa simbahan, baka gamitin mo na pangangampanya. Kaya to safeguard, hindi muna. Kaya dito po yan, parang to safeguard. Kasi ang importante talaga dito pagsiserve. Kasi minsan ang tao kaya baga, naghahanap lagi na recognition. Alam mo, itong tentasyon na to, temptation po yan eh. This temptation to impress others with our goodness should be countered by an admission that we have done is not extraordinary but is only our duty. Yun. Kaya sabi ba ng Panginoon, we consider yourself as useless servants. We have done only our duty. Mga tungkulin. So, matanong ko nga mga tugang, what are some reasons why you fear reaching out? Kasi may mga tao na takot, takot maglingkod, takot sumama sa minsan takot nga sumama sa mga ministry. Alam mo, mahalaga na we have to resolve to work through at least one of these blocks to relationship. Yan importante. Ano ba talaga ang dahilan sa mga bagay na tayo ay hindi na makapaglingkod? Ano ba humahad lang sa atin? Alam mo, mahalaga mga tugang talaga na tayo ay maglingkod. And sa pangtanong what are some of the ways you can affirm your loved ones for the love duties which you have taken for granted lately? Alam mo, sa mga obligasyon natin o mga tungkulin, halimbawa, ito na lang, tungkulin bilang magulang, o ikaw, nanay, siyempre, naghihintay ka rin i-appreciate ng iyong mga anak na, ay, nay, ang sarap ng niluto mong ulam, tay, ang okay ka naman talaga magtrabaho, tay, maganda po yan. I-appreciate din natin ang mga tungkulin na ginagawa sa atin ng ating mga magulang. Importante din po yun. Pero mayroon o walang appreciation o recognition, patuloy pa rin, na naglilingkod, o ginagawa ang tungkulin ng mga magulang. Yung pagluluto na lang, bakit binabayaran ka ba ng asawa mo? Binabayaran ka ba ng ng anak mo sa pagluluto o paglalaba? Hindi. Bakit ginagawa mo yun? Kasi magandang gawain yan. Tungkulin po natin yan. Kaya minsan kasi ang nangyayari sa atin para lahat ang tungkulin, kalakip lagi ay sweldo, ay pera. Kaya nga mahalaga mga tugang na ibalik natin uli yung magandang layunin ng tungkulin. Alam mo, ang paggawa ng mga tungkulin natin ay nakakatulong yan sa atin. Paano makakatulong yan sa atin? To improve our skills. Halimbawa, ito na lang, marunong ka magluto o talagang nai-improve ang iyong skills. Yun, napakaganda po yan. Alam mo, ito na lang, mga tungkulin. Sa mga bata nga, mahalaga na bigyan mo na sila ng mga tungkulin. Parang sa ganun, bata parang, meron na silang tungkulin na ginagampanan. Kasi lumalaki sila na may pagmamahal sa paggawa ng tungkulin. Kasi sabi nga ng aking mother noon, nung bata pa kami, lalo pag nagbabakasyon kami sa mga pinsan namin, sa ibang lugar, sinasabi, dapat ka mo maging hugakon, dapat maging masipag kayo. Na parang sa ganun, wag na yung, halimbawa, kumain kayo,
pakakain ninyo, iiwanan ninyo ang mga pinggan o anuman doon sa lamesa. Hindi, tulungan nyo na. Maganda na. Kung pwede, hugasan mo na. Parang yung kaaya-aya naman doon sa nagpatira sa inyo, sa bahay. Napakaganda po yun. Kaya sabi nga, maganda pag-usapan talaga ngayon, yung tungkulin. Ano? Yung ginagawa natin ito, dahil may tungkulin tayo. Kaya nga, paalala po sa atin. Kaya may mga tao kasi, they like only the rights but not the obligation. Natural po yun. If you have the obligation, you have also the right. You have the right, you must also fulfill the obligation. Yan importante. Gusto kasi natin para bang karapatan, pero ayaw natin ng obligasyon. Kaya mas maganda, tanda natin, ano ba na obligasyon natin? Mga tungkulin natin sa buhay. So maganda siguro pag nilay-nilayan niya, bago tayo magwakas, bago tayo magpaalam, ano ba ang mga tungkulin na dapat nating gawin sa buhay? Bilang teenager, bilang mga magulang, o ano man, sino ka man, ano bang tungkulin? At pag ginagawa mo ba ang mga tungkulin mo iyon, ito ba'y ginagawa mo na may reklamo o may kabigatan sa kalooban? O ginagawa natin ito na may pagmamahal? Anyway, inabot tayo ng oras ng pamamaharam. Ito po muli si Father Butch Bombase OP na nagpapaalala muli sa atin that we are a blessing and continue being a blessing to one another. God bless you and more power to everyone. Bye-bye!